Alright mga payaman, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi o kung anong oras mo mga pinapanood itong ating video. Ngayong araw ay mag-unbox tayo ng copper mask. Pero marami tayong naririnig ng mga comment at issue regarding sa copper mask. So panoorin muna natin bago natin buksan itong copper mask. Muling nagbabala ang DOH laban sa paggamit ng popular na face mask na copper mask at maging ang iba pang brand na may butas. Ayon kay Dr. Rodley Carza, pinuno ng DOH Policy and Technology Division, hindi inirerekomenda ang mga mask na may gap o siwang sa gilid, taas at ilalim dahil hindi umano ito magiging epektibo sa pagbibigay proteksyon laban sa COVID-19. Dagdag ng ahensya, mas makabubuting gumamit ng mga mask na sakto ang sukat sa muka hanggang baba at walang butas partikular sa bahagi ng ilong. Nauna na ring sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang copper mask ay hindi medical grade face mask. Look at the mask. Yes, Doc. Ano ang palagay mo pagdating sa hole sa mask? So kapag tignan mo ang mga litrato ng mask na ito, pwede ninyo makita na mayroon ng isang malaking butas sa harap. Ibig, malaking butas. CDC does not recommend using masks with exhalation valves or vents because this type of mask may not prevent you from spreading COVID to others. Masks with valves won't protect others. Brett Sutton wants people to understand that masks with valves should not be worn during the pandemic because the wearer can still breathe out the virus. So yung lalaki na yan, he's the Chief Health Officer dito sa Victoria, Australia. So hindi ko talaga naintindihan kung bakit mayroong butas sa harap. Surely viruses and bacteria can enter and exit in this hole. Pwede maging daanan, palabas, papasok sa butas na ito. Let me show you something. Mask. Oh no! Butas. Hindi magandang idea ito. Butas is dito sa ibaba. Kaso, butas pa rin siya. Butas sa isang mask. Regardless of where the hole is on the mask, there really shouldn't be a hole in the mask. Philippine College of Physicians. Masks with vents or exhalation valves are not advised because they allow the unfiltered breath to escape the mask. Tignan mo ang litrato sa ibaba. Parang similar yan ng copper mask, no? Is that the copper mask? Hard to tell. They kind of look the same. Ang isang problem na nakikita namin dito sa copper mask, kung makikita ninyo yung dito sa bandang baba, meron kang space, no? So, the virus can still enter, no, through that space na mai-inhale natin. So, meron kang port of entry para doon sa virus. Yan na nga mga payaman, natapos na natin panoorin yung mga video regarding sa copper mask issue. So, tingnan natin kung talaga nga bang may butas itong copper mask dito sa panibago nilang brand. Okay, so buksan na natin to. So, color, ano to? Color green. Alright, buksan na natin. Assemble na natin siya. Okay. So, pag-open pa lang natin, okay. Yun, ito na yung nakalagay sa loob. Nakalagay, you get the original copper mask. So, buksan natin. So, color green. So, ito yung filter. At ito yung mask. So, meron pa rin. Okay. So, by looking this, so meron pa rin pala siyang butas. Okay. So, yan. May butas. Pero, i-assemble natin. Okay. I-assemble natin siya. At ito nga, na-assemble na natin yung pinaka mask sa labas ito. So, nakikita natin na meron pa nga rin na butas. So, ilagay na natin yung string para panlagay sa tenga. Okay. Ayan, at ilagay na natin yung filter. So, tingnan natin yung filter. So, maganda yung filter niya. Ito yung filter niya, kulay green. Ganun. Okay. So, we will notice. So, ayun. Ayun ang kagandahan sa bagong labas na copper mask. So,
So, disclaimer lamang, hindi po tayo nagbebenta ng copper mask dito. Ito ay i-review natin for my own personal usage. So ngayon sa bagong labas ng copper mask ay natakpan na yung buta. So i-try natin isuot. So ayan. So disclaimer lamang, this video is for demo purposes and based in my actual experience. So patuloy pa rin tayo mag-ingat dahil nandiyan pa rin yung COVID. Maraming salamat sa inyong panonood. Keep safe and God bless.